What's up? Today is Friday. Let's see what Meep is doing here. Hi Meep, are you okay? You need help? Danlog ay pagid. Kuha ka gloves, wait. Di ko ka ba masamad ko mag-gloves lang kay di ko ka ba mag-handle yan ay gloves. Ako na lang. Magka-gloves. Ako na, panghugas na. Aw? Ito na naman. Asa akong paano? Yabi. Yabi sa auto. So hello guys, nalagay ko ang drink na ko'y up drink na. Gani, ko'y pakita. So na ko'y up drink in case malimtan ako akong wallet or asa. So ano siya nga up tile ang pangan. So pwede na ako pangita ng yabi. Find down. So tingog-tingog na siya asa siya nabata. Another soup. Gede. So, kung makita na nimo, helpful kay siya nga up para sa kuha kay tanong ko kung mga gamit yun. So, pangutaan na kanito kung asa kong mga gamit, asa kong wallet, asa kong yabi. Oh, bato sa auto kay kuha na ako ang tripod. Kuha di iron guys. Ano ako yung tripod sa kwarto. Para siya. Nalagay ko mga project mga taonan. Kanya ako ning isang isa akong kalingawan na rin kung ako'y lingaw. Buhat ko mga panday-panday ko din ako. Hindi ko magpanday o mga bird house. Kanide ako'y nagbuhatan. So, ako na siyang gibuhat from scratch good. Bali ang pertahan, but ako ning tuyo instead of padiri akong gikuan pa dito kay para mas accessible, di ba? And yeah, yun at biya naon. Did it from scratch. I'm proud of it. Ito na ako siya plaster para pabor kay ko di sa bird. Narito akong mga bird feeder, may bird bath. Kog spring naman, daghan na kayo mga spring migration na sa mga birds. So, klase ng mga bird na ada. Okay, so set up na. Igo na ako itaad ang camera. A few moments later. Pakita na ako sa inyo sa giloto ng ipo. Manginasal. Kimip. Ang galoto kay ko na siya guys, sinumbog ha. HR sa Irving. Sa ka-division. And kung ano yung set up o I don't know if na-share na din ako sa inyo ha. Kasi po na yung is kung ano HR sa Irving, kung taga ni Brunswick mo or somewhere here sa Atlantic Canada kay wala company. So yeah, she does all the food na i-prepare niya for the whole week. Okay, so mag-ready na ako kay mga onami. Okay, so while waiting, I have this the sticker here. 5? Pahuman gid ni? 4 minutes. Balihon pa nimo? Look at that. Okay, 7 minutes more for tama kaon. By the way, na ay mga birds na abot o tanawa. Ay siya goldfinch. Naghanggay ko mga picture na nasa Facebook.
And yeah, I'll talk to you in a bit. Uy! Oh my god, this is so good! So, sisig with egg, manginasal, sili. Canadian, nasa Pilipinas, Cebu. A few moments later. Okay, so kaon and kaulan sa gawas, kusog kayo. So, di ko magawasan and it's 2:30. So, I'll talk to you later guys. Dogs ako. A few moments later. Ninignit. Guys, saya po mamata. Tas anak kong tulog ba? Dua sa tao. One game lang. A few moments later. Tagunta naman ito Barsi kasuksog yung awan. Alexa, turn on my office light. Okay. Man, grabe ako sugang ulan. Okay, so I'm just finished editing the video and before I upload it, this is how our weekend looks like. I'm just so thankful that I get to do whatever I want. We get to do whatever we want. Sa una mo good pag weekend, like when I was still in Cebu, I still like do a lot of stuff. Like I drive Uber, Uber and Grab during weekends so that I will have like money para pang exam na ako for IT certifications. So yeah, it all paid off. We're just so blessed to have this house, to have a very stable job, and we're so grateful for everything that we have. Hopefully kung ikaw pod karon tan-aw ani, hopefully you'll be inspired to do your best pod. We're still not really there. We still have like a lot of goals and dreams and things that we want to accomplish, but we're just really enjoying the process. We've seen how God has blessed us, how God works. If you like get a rejection for other stuff, just remember that God is preparing so much better things for you. So just continue to do your best, and God will do the rest. That's true. We've seen it. I've seen it myself. So kana lang. And it's 8 p.m. So I'm just gonna finish the vlog and hopefully I can upload this one today. Thank you so much sa pagtanaw. Amping kanunay og ngadlaw sa tanan. Bye. You lifted me up, you sailed me away.
The world keeps on turning, the struggles never end. But take